Kunin mo pa. Malit lang yan. Kunin mo pa. Kunin mo. Papa.
May pa... Bumba na ako to. Dito ka na ko. Saan? Ay, bilis ka na naman mamaya dyan. Padalawa yung pinangkala mo dyan? Isa? Kanyang bunang na. Diyan ka na, diyan ka na. Ano ko dito? Matutulog ko.